Hello mga guys, napag-isipan ko na i-combine natin ang unicycle at saka stilt or sagakad. I-try natin guys ha. Alam nyo guys, tayo lang mayroon ito. Okay? Only in the Philippines guys, mayroong unicycle and stilt combination exhibition. So dito lang ito mangyari guys. At pakishare naman sa ating mga kaibigan para makita din ang ating mga kaibigang mga katutubo, may mga talent at i-motivate natin. At ito pala, shoutout ko ang 110 tribes in the Philippines at lalo na sa mga youth ng mga kabataang katutubo native in the Philippines. At dapat po i-preserve natin ang mga ethnic sport at when we combine this ethnic sport sa mga modern natin na mga laruan, ay makikita po natin ang kagandahan, the beauty of sports in the Philippines. So ito, tunghayan niyo po mga kapatid kaibigan, at huwag niyong kalimutan again subscribe niyo ang ating channel, Adventure Style, at huwag kalimutang pindot L button at piliin ang all para ma-update kayo palagi sa araw-araw natin na mga videos. Puntahan na natin